Yun mga kalingap, good morning. Hello so, po. ayan mga kalingap at kasama natin si Kuya Robin. Nandito na ako ulit. Ayoko pong pasamahin kasi nagkasakit po siya, sabi niya. Anong Kuya Robin, mas lalong Opo, mas sanalo ko lalo ka naman sa kanya kasi magkakasakit pag lalo hindi naman sumama. lalo na talaga po mga kalingap masakit ako pag wala akong kilos, wala akong gawa. Oo. Gusto ko talaga may ipapagawa kahit konti, kahit malagagala-gala. Masaya ako pagsama ako sa mga ganyan na makiboys, matulungan. Tapos yung tanggal na yung papapagod ko, tanggal na yung mga medyo Ayaw magpaawat. So sige, pinagbigyan na natin. Opo. Kaya-kaya na. Paaway. Ayaw magpaawat. So pinagbigyan po natin. Mapunta po kami kina Mary Rose. Opo. At magdadala po kami ng yan po mga kalingap Lamesa. para sa kanila. So ako na-excite na ako mga kalingap kasi hindi ito nila alam. Kaya nga kuya, ayaw ko na iwan kuya. Gusto ko yung nakita nila na ito, yung sayaan Oo. baga, 'di ba? Yung tuwaan nila, yung ano. Yun lang gusto ko mga papakita sa harap nila para tanggal yung masama na yung ano ko, Pakiramdam. sa ramdam ko. Lahat, yung iba kasi bagay, hindi naman lahat ng mga gamot lang kailangan eh. May sayaan lang. Tatanggal na yung masakit mo, 'di ba? So Kaya- tara mga kalingap. Tara po. Papunta po kami. So ano na lang po kami magbubuhat nito. Bawal si Kuya Robin Oo ay. naman. Kaya. Ay bawal muna. Bawal ka muna magbuhat. Hindi, kaya naman. Oo. Kaya naman na. Kaya pa rin. Kaya na. Apat na Baka upuan, kaya naman. Baka Maliit lang. mabinat ka. Ay, hindi naman. Oo, Kaya mas man. lalong mahirap pag nabinat ay. Kasi magano na lang po kami mga kalingap. Medyo yung mga bata dyan. Siguro kahit isang bangko lang pwede na. Apo ni. Mga kalingap. Dyan sa baba. Bubuhatin namin ito. Nabuhatin ko ito mga kalingap. Yan. Tara po. Bagay magaan Apo. man lang. Ako mga kalingap, papunta tayo kina Mary Rose at Cedric. Nagjaga pa lang ako sa doktor ay. Ayos ka na po Galing Kuya kami sa Robin. Ay, yun, nagpahit si Kuya Robin. Okay lang. Ayos na po Pabalik ikaw. naman din yan. Magkakan ka lang si Robin yung gulpi. Kain ka lang po. Kuha ka na mga lahat ng prutas. bigas namin eh. Wow! Wow! Oo. Sige, tanggalin natin itong kahon. Ano yung dala Ay, God bless. Nagturok-tok. Tapos ka mo, dali. Ay, ilay. Ang ganda si Kuya. yung ano natin. May bubong na po. Kaya nga ako, nagulat din ako. Ang ganda. Wow, Kuya. Pero ay, Partida, ano lang. mahalon garo pati ini. Grabe. Mahalon garo. Talaga. Nakapagawa sila mga kalingap ng ano. Dahil sa tindahan Presko. sir. Sa inyo ay. Kuya Robin, mainit. Dahil sa tindahan. Pasok natin ito. Oh, wow, maganda Sir Alvin, oh. Ako na lang Kuya Robin. Grabe Sir Alvin, ang mahal lang nito, naupuan, social na talaga. Maraming salamat po Kuya Alvin, sa lahat po, maraming salamat po talaga. Pasok natin Kuya Sir Alvin. Pasok na natin. Ganda ng ano nyo sa set nyo. Wow. Mula sa kay ate from USA tsaka sa ating channel. Ay wow, maraming salamat po talaga. Kuya Alvin, maraming salamat po. Maraming salamat po talaga sa lahat po ng sponsor. Ganda, Grabe, ganda. Pasok ka, ang ganda pati ay. Ay, ingay. Ay, wow. Ay, nakitang isip. Wow! Wow, dito. May ilaw kayo? Buksan mo daw yan ilaw dyan. Wow! Grabe ang yaman na ni Ate Mary Rose. Ay, ingay. Grabe. May, nasa inasig. Wow, ang yaman na ni Ate. Hoy, tanggalin natin itong kahon. Tanggalin. Ay, si Garcilio. Baka hindi tunay na mesa ito ay. Justin pa. Ay, andak, paabot daw si Gunting. Wow. Buksan mo ang ilaw. Oh. Grabe mga kalingap. Ang yaman na ni Ate Mary Rose. Dito ka Kuya Cedric, mamaya na yan. Ganyan na yan. Mamayot mo yun, do. Ganda ng gawa mo, galing mo ha. Kahit one legs ka lang, nagawa mo ito. One leg. Ayos ah. Ang ganda, grabe mga kalingap. Talent, galing naman talaga ng ano. Nagdilim na po baga dito sir, oh. Huwag lagay ko ng Oo buo. nga. Kaya buksan yung ilaw. Ay, may ina pa din po baga sir. Wow. Ayos ah. Mukha
purpose yung ano ko, yung lamisa kong maliit, yung malaki na. Ay, wala na. Patungan na lang ng TV. Oo. Wala na. Wala nang purpose. Enjoy po ganda nito pati, ah. Kuya Alvin kasi sama-sama na po kami kain. Tama-tama Sama po na pati dito. Ano sir, dito sa gilid dito. Nasaan yung TV? Yung Ay, dito andyan po sa loob. Nasa higaan. Teglawag po sir. Ingat-ingatan. Baka Oo. kumabagsak po baga. Ay, Wow. Yung kontador ko yan, no? Kumusta? Ay, sir, sabi po ng ano na daw po, baka yung pag natawagan na lang daw po pa kasi kailangan daw dun, diretso po yung ano ay. Pag natawagan, no? Doon po sa pag yung na-opera na daw po ako, sabi Sabi ni niya. Tia Bibi po. Kasi siya Ngayon lang, na palagay na natin ngayon. ano na po, ano daw po kasi yun, marami daw po yung proseso. Okay lang, okay lang. Anin ko na, ano na po, Paano ano. yun, para magamit nyo na yung mga ano nyo. Appliances. Ayos ah. May kawang ka pa babae oh. Wow! Wow, ang ganda! Mm. Wow, ganda. Upo tayo Kuya Ruben. na, Cedric. Wow! Upo kayo, upo kayo. Wow, iba ng background. Iba ng makinis. Wow, makinis ang lamisa. Oh, ganda Sir Alvin talaga. Maraming salamat po talaga sa lahat ng sponsor. Maraming salamat po talaga. Lalo na po sa channel taga ni Sir Alvin. Maraming salamat po talaga Sabi sa ng inyo. effort ni Sir Alvin ah. Ang grabe kasama pa pati si Kuya Ruben kahit Kaya na Robin, ano baka kakagaling Pilit mabigat lang. din na. yung kay Robin. Nagpilit Para na si Kuya matanggal, Robin. kasi Ay. sama-sama ako kasi para tanggal yung pawis Ay, ko. Para kita ko yung Para pagpawisan ka saya talaga. kayo, lalo na yung tanggal yung sakit ko. Ganun lang eh. Oh, lalo daw siya Napilit ko na sama. lalo daw siya magkakasakit pag hindi sumama. Ay, Oo, tama lalo. eh. Pagod ka talaga Kuya Alvin sa bahay, di ba? Pag upo ka lang, higa, upo, wala gawa, di ba? Lalo ka naman sakit talaga. Gusto ko talaga magala. Gusto ko na masama-sama ko. Pag ano ka, pag dapat yung pagpapawisan ka talaga na kaya para matanggal yung Madumi. tarangkaso mo. Lalabas yun eh, sasama yun doon sa pawis mo talaga. Kahit si Kuya Robin, ilang araw na, ilang linggo na. Hindi ko nakikita si Kuya Robin ah. Ang hirap pa eh. Malala pala yun. Ang ganda ng mesa talaga. Sir Alvin, si Platuan, oh. Wow, Ang ganda, maraming oh. salamat. Yaman na ni Ate Mary Rose. Wait, Platuan. Donya Mary Rose na. Donya Gisgay. Ang mas bagay, wow, may lamisa na. Ang ganda talaga. Ang mahal ito si Kuya, Sir Alvin, mahal ito, Ay, inay. Grabe, nakatinidor pa, nakarakanan. Oo. Ay, inay. Kasi yung mga bata dito ka Ay, di ka, Nakabihis ka na? turo ka. Nakabihis ka na. Yan, turo ka. Wow, Ayos, ah. ganda. Kutsyon pati, Kuya Alvin, oh. Kutsyon pati ang upuan. Ganda. Lisa mo. Madyan na, dito ka na, dito. Yan, ako, dito ako. Hindi lang, basta tao, ayos na kami, di. Yan, ang ganda. Tsaka siyempre pag may mesa, dapat merong Ang ganda yan, Kuya Alvin. May Jollibee ako. Ayun na. My God! Oh my God! May Jollibee pa. Wow! May mesa! May pagkain na! Ay, wow! Maraming salamat po! Naalala mo doon tayo sa Jollibee, oh. Wow! Jollibee na naman, oh. Pangdawang Jollibee na iniya! Wow! Oh, makakaano ka na. Kakain natin Jollibee. Hindi ako nakasama ng pag Jollibee nila eh. Wow, Talagang wow. nagbili si Sir Alvin ah. Ay, ingay! Wow! Maraming salamat po. Ay, wow! Ayan, nagpa-Jollibee ay nagpa-burger si Ate Gloria. Oh, Ay, salamat maraming salamat po. Ay, maraming salamat po talaga. O, dyan mo muna. Chat mo muna. Wow! Ay, gulpi. Maraming kain salamat. Kain na na. Diyan mo na yan, dito mo na yan. Bakit? Ay, masaya ay Jollibee ay mesa. Jollibee. Tanahalian na kayo? Oh, Tanahalian na hindi kayo? pa po sir. Hindi pa? Oh, sakto, sakto nga. Sakto. Dali na. Oh, dali.
sararo pati oh. Okay lang sana kahit tiglit kalahati lang kami kung Sir Alvin. Tig-isa yan. Wow, tig-iisa pa oh. Sa imo pa, lang. Wow! Maraming salamat po talaga. Ay, Oh, Saro. nasaan na si Saro? Yan si Calvo. Si Calvo. Pasaway, dali. Wow, oh, dali na. Ay, grabe to. Maraming salamat po talaga. Nakakain naman ang mga bata ng Jollibee. Wow, may tissue pa talaga. Mayaman. May tissue pa talaga. Tata si Kuya Robin. Meron bang mayaman na Sa talaga? tawa ko sa masaya ako kasi kikita na. Oh, salamat Kuya Ruben. Grabe, effort din ni Kuya Ruben. Ano, kahit ano, Kahit nagaling-galing nilagnat, pa. kasama Oh. talaga. Oh, ano, oh. Tingin na. Nakita na. Balbag. Oh, balbag na, kaka na. Ay, nahihiya. Oh. Ay, Kasi So, ito nga, ano lang. kaso. oh, Sir Alvin. Kaya Para Kuya makita Ruben. nagkakarakanan ka mo. Kuya Ruben. Ay, magbakal kita ng ano. Iyo, Maganda. iyo. May ano Oh, ako din. na lang ang mabigay, Ay, pambili. hindi na, Sir Alvin. Kami na lang po. Mabili tayo ng ano. Uy, Mayaman na si Disguise kaya ayaw kang pag tira. Mayaman na, oh. Oh, pati yan, oh. Tindahan nila, oh, tuloy-tuloy. Kamusta man ang tindahan natin, Mary Rose? ayos lang po, Sir Alvin. Kakakuha ng pangbili-bili. Oops. Wow, ay ano, hoy, karaka na ka mo. Kaka na. Grabe, ang kanina. Anong panda? Maraming salamat po talaga. Kakain ka. O, kain na muna. Haluan mo. Ay, halo mo, kalbo. Halo, hinahalo yan. May Jollibee pa si Sir Alvin na ayos ah. Wow, Grabe si Kuya Robin, kahit maganda grabe ang talaga, pakiramdam. Sir Alvin, oh. Mga bata, Malaga nakajali. talaga si Kuya Robin sa bata. Siyempre, nahiling man din ako talaga bata, pero hindi ako dagdag ah. Okay na yun. Ayos ah, naka-Jollibee na naman ah. Hindi kasi pagka mamaya hindi nakain yung spaghetti, wala lasa. Kung kain na ano, sauce lang. Grabe, may Jollibee, oh. Upo mo sila Sir Alvin, upo po. Upo. Uy, yan doon. Wow, grabe, oh. Wow, may Sige na, sa mga Jollibee. Wow, maraming salamat talaga, Sir Alvin. Wow, unang binyag. Mamahalin agad. Wow! Opo na, Sir Alvin. Wow. Wow, talaga. Halo yan ate, halo. Ayun, tatawa ako. Maraming salamat po talaga. Nakadya. Uy, ka man. Sige na, ito na ako. Bakit Kain di ka ka na. na Kakain na masupog? ako, naiyak. Nahihiya sa camera. Baka pa naman ang mukha mo. Ayun na yan. Hindi. Grabe talaga, Sir Alvin. Maraming Kain po salamat kayo, po Sir talaga. Alvin. Sir Alvin, kain po kayo. Sir Alvin, Tapos ang na tikis kami. tayo. Burger. Tapos na. Dali na. Ay, grabe mo si Kuya Ruben. Dali na, kaya na mamayag si Kuya Ruben. Tinatanggihan. Bawal magtanggi sa pagkain. Dali na, Kuya Ruben. inyo na Dali na kay Kuya Ruben. na yan. Dali na, Kuya Ruben. Yeah! Sir Alvin. Hati na lang kami ni Kuya Guys, Ruben. Ay, inay. Sa'yo Dali na. na, hati na lang. majus kita. Ano kami, partner ko ito ay. Oh, hati Hati lang. hati kami. Ay, Sweet kasi- kami Kaya yan. dapat, tig-isa talaga, sir. Ayun nga na, Sir Alvin. Dali na, Sir Alvin. Kuchilyo daw. Ay, Kutsilyo. kutilyo po. Kung mo na. Ay, kung Dai na. Ito na lang, oh. Dai. Sige na. Dai na. Gakanunin doon na. Majus kita, Sir Alvin. Kuya Oh, Ruben. di tama na Dai. yun. Magkain po tayo. Kain. Sige. Oh, Di sige, din sige. kami kakain. Kain tayo. Kain tayo, di kakain Kakain ay. kita. Ano na tayo. Sama-sama tayo kakain. Yung mga kalingap. Naka-Jollibee. Kapag hindi daw kami kumain, hindi daw sila kakain. Kain tayo. Yan, Kuya Ruben. Majus kita. Wow. May electric fan pa. Wow! Mayaman ang ano pa. Wow. Grabe talaga. Si Lola. Taong man eh. Si Lola Corday. Taong kay Lola Corday. Si Lola Corday. Taong kay Lola Corday. Yan. Yaman na si Lola Corday. Lola Grabe Corday, si Ate hamburger Mel. po. Yan. Para kapag kita nakakarakan. Ano ka na? Sayang ini. Sayang ini. O, tissue pa ini. O. Masasarit. Pwede pa yan magamit. Hey, baby. Wow. ayos ah, sarap ah. Grabe talaga. Ano? Wow, may hotdog pa. Oh. Wow. Timpla lang ako sa kape. Na may electric fan pa po, sir. Ayos kita. Hagas kita. Grabe, ano?
Maraming salamat po talaga. Isa. May misa na, bagong misa, bago pa din yung bagong pagkain na. Binyag, Jollibee. Lagi na yan Jollibee dyan. Lagi. Kasta. Oo, ganyan. Lagi na pag... Kaya maganda yung bagong mesa. Opo. Handaan nyo ng bagong masarap na pagkain. Lagi yan Jollibee. Ano kuya? Laging Jollibee na. Lagi yan Jollibee sa lamesa nila. Oo. Salamat po talaga. Isa. Wow, may kakuhan pa. Halo mo. Nahihirap magdala niyan sir, parang hindi man nakarating dito yung yung jeep, nag-jeep niya lang po yan. Pinabit-bit namin. Bit-bit po. Mabigat din yan sir. Ayos manamit. Ka-Jollibee na naman kamo Ang Jollibee. Oh, lagyan niyo yung kanin para manamit. Oh. Wow, maganda pa Sir Alvin ang plato. Maraming salamat po sa nag-sponsor. May pingganan. Wow, di na po mahirap. Mag-kilos-kilos. Kumpleto na ang gamit. Mapunas ka. Tantan. Stay nindong stay. O, te, maluto. Laganin do, maluto. Ngayon mabasog ka mo. Pamunas. Wow, social. May Daming pamunas. kanin, Oh. no? Maluto, dali. Kaya pala nagtataba na sina ano. May nagtataba na ano. Nilamot ang karakanan ta. Na si Bibi. Yung dinaran ni Justin. Yan siya Justin. Justin. Naglayas. Ikaw ni Justin si Bibi. Bilo magkarakan. Ayos Yung baby, hindi pa yung kakain ano. Hindi pa po. Ayun, dahil pa po. Maraming Grabe, mga salamat kalingap, po ang gandang talaga. tingnan nila. Grabe talaga Sir Alvin. Ang dalo-dalo mo naman, Misa. maraming salamat po talaga. Bro, kumab... Ay, punasan natin ang ano. Uy, ay, arte. Grabe, ay, inay. Nasabog pa. Punasan natin ang uso. Muso. Muriton. Ayos Thank you kamo, thank you. Masalamat ka mo. Kain kayo. Huwag kayong mahiya. Jollibee ka mo. Sige. Nahiya kayo sa diet, di Ano kayo sasabihin, nahiya. Ate Binabag. Puti? Talagang Ate Puti, ano sasabihin? Maraming salamat po. Natulog na pati si Puti ah. Bakit may lang ano? Oo. nasata na, hindi na natin. Diba na ang Jollibee nasa bahay na? Libre deliver pa yan. Mm. Grabe talaga si Ate Meron. Ayaw pating pawat sa Diyos. Kompleto na may maraming salamat po sa nag-sponsor ng baso. Ay, kakulay ba tiyo? Bado, kulay green. Wow, di ko akalain Sir Alvin ganito ng buhay namin. Oh. Sasaya ng mga bata, nakalamisan na. Maraming salamat talaga. Kuya Ruben, maraming salamat din Ganda po. na ng mesa niyo. Wala naman. Salamat ka sa Diyos. Maraming salamat Dami talaga. pa dating yan blessing. Basta mabait ka lang. Pray lang tayo. lang lagi. Huwag lang magbabago. Ano? Huwag ka lang mabago. Kaya madami pa dating na blessing. Basta wag lang mabago. Ano? Lagi ka naman lang pray. Yun lang importante. Kaya Robin Juice. Diyos. Hindi, bagad ng Diyos. Grabe talaga. Thank you. Yan, Diyos ka Kuya Ruben. Maraming salamat. Tinda. Yes Grabe. Maubos na lang. Grabe. Kuya. Grabe talaga. Sakto Kuya Sir Alvin, di pa po kami nakain. Sakto talaga lagi ang Wala dating sana kayong ulam. Wala po. Oo, kasi nagtuktok po yung mga bata. Ay, mga isda. Hinihintay na namin po bago Nadating pa lang po baga pagdating. nagluluto pa lang sana ako. Ayun na. Talaging para si Sir Alvin si Shopee. Nagang order. Lagi may pasalubong. Kalbo. Diyos, painom mo muna sa imo. Wow, maraming salamat. Ano sasabihin? Ano sasabihin? Salamat. Salamat. Salamat po. Yan. Andak, naka-Jollibee ka. Dahil kaya. Maraming salamat po talaga sa nag-sponsor po sa pagkain tsaka po sa lamesa sa channel po ni Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. Lagi, grabe talaga Sir Alvin na naman. Ang dala-dala nyo naman lamesa. May upuan pa. Grabe hirap. Ay, grabe sa daet pa. Ay, grabe ano.
pagal iniyo kasi ang laki Sir Alvin. Pagdala nyo lang dito sa Yan, pababa. nakita ko sila, nagbibit yan. Si Carobin na lang nakita ko na dyan ang Sir Ay, Alvin. oh. grabe. Pagbitbit lang ito. Oh, ang layo pa pati. Bit-bit niya yung upuan ni Kuya Yung Robin. upuan po, nakaganyan si Carobin. Grabe talaga. Pagbitbit lang nito po Sir Alvin. Ayaw nga, sabi ko, magpatulong na lang kami. Gusto, kaya daw niya, kaya. Lalo daw siya magkakasakit pag hindi daw siya Oo, tama yan, Kuya Ruben. Mag-exercise ka po. Wag dahil ka, Sir Kuya Ruben, magang higda-higda. Lalo po yan maanong sakit mo. Minamahal mo. Ako sanay na higda-higda lang. Eyo, wag mo pong mahalin yung nyo. Para ano. Hati kayo niyan ha. Magkahati ka ata. Wow, grabe. Naka-Jollibee pa. Maraming salamat talaga ko, Sir Alvin, lalo na po sa channel nyo. Lagi nyo pong suportahan ang channel po ni Sir Alvin. Lahat po ng Team Kalingap, lalo na po kay Sir Bal po, kay Bal Santos Matubang po, tapos kay Kuya Rab po. Kuya Rob. Oo, kay Ma'am Edna po. Siyempre din po Kuya si Robin. Kuya Robin po. Lagi pong grabe talaga May ipon channel din yan si Kuya Robin. Oo. Vlogger. Yan, Bicolano po. Indiano Bicolano po, nagpapagaling na. Galing na, galing na. Nagkasakit si Carobin ay. Kain po tayo. Sige, sige lang. Salamat. Grabe, Basta Kuya busog Robin. na nga. Kain na kami Ayaw niya kanina eh. magpawat, gusto daw niya magtumulong. Tumulong sa akin sa pagdala ng ano. Nagdala po ano. Ayun, na-miss me pati ka Kuya Ay, Ruby. salamat. Mimiss ko na din kayo eh. Kaya pumunta ako kahit pilit ako eh. Oo, dahil na Napunta na sana ako dito kaso lang medyo nahihirap ako ng mga ano ay. Pero medyo na yun okay na ramdam. Pwede ka pati Carobin ano. Ayun, ang pangit na pis ngayon ni Kuya Ruby. Di pala biro pag yung paglalangin mo, dapat doon ka lang sa mababaw. Ay talaga, bihirap Nagpayat talaga. talaga si Carobin ano. Ayan, Grabe. pogi Bawal na lang ka eh. dito sa camera. Okay Huwag na tayo yan. mag-alala Pogi na. kasi alaga siya ni Kuya Bal. Mataba din ulit yan si Kuya Alaga ni Ruby. Kuya Rob. Alaga ng kalingap. Wow. Alaga ng Diyan kalingap. naman si Kuya Alvin, hindi naman Oo binabayaan. nga po. Eh, tignan mo po kami, alaga din. May Jollibee. Tama Carobin oh. Yung pagpunta mo dito, ano lang yung dala ni ano. Ni Kuya Alvin ano lang. Yung ano pa, yung pag-Jollibee Ito lang lang. muna ata. Jollibee Balik tayo, ni tapos Kuya Robin oh, mahirap na oh. Kung ano-ano na po. Oo, dami ka na, oh. Sir Alvin. May rip, May saka TV. may TV, mga... TV na. Wow. Lumisa na na yun. Yung unang pag-vlog po ba ninyo dito, wala pang gamit ano. Ngayon, siksika na. Ang dami ng gamit. Grabe ng gamit talaga. Maraming... Maraming... Dasal nyo na, pamahalan nyo, medyo malalaki-laki ang papaharap nito. Bahay nyo malaki pa. pray Ano lang. po yan? Pray lang po talaga. Pray lang talaga. Si Lord talaga ang Di gumagawa ba ng yung lahat. una kong vlog, ang sabi ko sa inyo? Una kong vlog sa inyo. Pray Pray lang. lang. Laging pray lang. Kasi sigad lang talaga ang Makakatulong sa akin. makakatulong sa atin. Siya lang talaga po lagi. Kapag may problema tayo, wala po tayong ibang nilalapitan kundi sa si Diyos natin, ang mahal natin Panginoon. Siya lang lagi. Ako po, kasi ako po may na pong ibang inaasahan. Sigad na lang po lagi yung mga sinasabing problema, mga ganun po. Saya man si ate Mela. Grabe! Naka-Jollibee yan eh. Naka-Jollibee! Nuyo po! Sikat na pati yan, daming girl boyfriend ah. Ah! Kailan naliligawan sa'yo? Bawal pa matapos. Bawal pa. Hindi, Dapat baka. mag-aral ka. Aral Aral muna. muna. Aral ka muna bago na lahat yan. Para mas malaki pa ang pangarap nyo. Isa dito ganito, ito maliit lang yan. Yung pangarap nyo, mas malaki pa yan. Kung maaral Dapat- nyo, mabuti. Kahit Dapat pag-aayos yung pag-i-eskwela. Ay, Ano Diyos po. na po. Dapat Yung ano. pagbubutihin lang yung pag-i-eskwela para makaraos Oo. Sa inyo talaga. talaga po ito. Malay mo, hindi lang ganitong mangyari pag nagtapos kayo, ano? Mas maganda pa. lalo naman pag si kuya nyo, si Cedric, pag-ayos sa paa niya. Mhm. Tinatulungan nyo naman siya. Marami. Mas makakaano na. Makakaluwag-luwag na. Hindi na tayo yung dati na nagugutom. Ngayon, sobra-sobra na. Wanto-sawang kain na baga. Wanto-sawang kain na baga. Hindi na yung tulad ng dating Pero dalawang dapat beses lang. hindi naman gaya ganun ano. Dapat turuhan nyo man sa kanila kung ano meron na kain Oo. din. Hindi naman ibig sabihin aarte. Ayaw ko na ganito. Oo.
Kasi bago na buhay natin, ayoko na ganito. Dapat turuan nyo naman din sa kanila para Dapat kung ano hindi yung dati artist saka ngayon, ganun lang ano po. para hindi artist sa kain. Kasi bata pa sila eh. Pwede mga isipan na baliktad. Balik, Kasi kayo dalawa na kayo na magulang sa kanila dito. Grabe talaga, ano. Maraming salamat po talaga sa lahat na tumulong sa amin. Grabe na, yun pa lang pong pampaopera ni Cedric, yung tulong nyo pa lang pong maoperahan po si Cedric. Sana sobra-sobra na. Sobra na po yun, lalo na po ito, mga gamit pa. Ano? Grabe, di ko talaga, Kuya Ruben, akalain na ganito yung mangyayari ngayon sa buhay namin. Isang buwan pa lang, grabe ng blessing na dumating. Maraming salamat po talaga. Kaya lagi kayo dasal, mas more pa yan, kulang pa yan. Mas malaki pa yan dating na biyaya para sa inyo. Kung hindi kayo babago, Promise. para mas madami pa. Dami pa kasi tuwa sa inyo sa sa papanood sa inyo. Dami handa na papatulong sa inyo. Kaya wag niyo sinasayangan. Siyempre, Kuya Robin, kasi sila po yung dahilan kung ba't ganito na po ang buhay namin. Kayo. Hindi na po kami nahihirapan. Ayan. Nakakasaing na po sa tamang oras. Dati po, halos alauna, alas 2 kami nakain ng tanghalian. Para nahanap pa po kami ng nyug, ibebenta, tapos bibili ng bigas. Di ba nirasan mo na yung buhay na hirap? Kaya wag mo kakalimutan yung nirasan mo. Oo. Kahit Kasi bago dyan na ka- buhay mo, wag mo kalimutan yung Buhay mo dati. Kasi, Kung ano yung dati, tsaka Anong ngayon, oras? dapat ganun Oo. lang. pag kalimutan mo yun, ibig sabihin wala ka Oo. wala ka ng mga isipan dun sa tapos Dati. bago ka na. Kasi yun po ang alaala na napakapait at mahirap. Tapos kakalimutan mo lang kasi meron ka na ngayon. Oo. Kasi pag alaala mo yun, maski piso, isip ka kung saan na ko gagamitin yan. Pwede yan o pwede tabi ko ito, pwede ipon ko ito. O yun. Pero pag alaala mo, kalimutan mo yun, sabi mo, ay piso lang yan, pwede naman yan. Pero pag piso-piso na ipon mo, madami na din yan. Yung mani po. Dati, Sir Alvin, ang pera namin nun, lang, 100. Bibili ko po ng bigas, asukal, yan lang. Tapos yung tira, tatabi ko. Kasi iniisip ko po, ano naman tayo sa bukas, ano naman ang natin, ganyan-ganyan. Tukad na naman. Mahirap talaga po ang buhay. Lalo na po na wala ka ng magulang. Wala kang masasandigan. Grabe pa yung mga kapatid mo. Talagang laban lang talaga. Andiyan naman si God para sa iyo. Lagi kang binabantayan. Kaya dasal lang kayo Dasal lagi. lang, Pero umani. nadyan naman Team Kalingap, dyan naman kami na Oo. kay Kuya Alvin. Lalo si Malapit Sir ako Alvin, dyan sa- lagi nakaalalay, nagagabay po sa amin. Maraming salamat talaga, Sir Alvin. Grabe ng effort ni Sir Alvin. Maraming Salamat kayo sa talaga. Diyos. Salamat sa Lord talaga. Salamat sa Diyos. Opo. Grabe. Siya lang talaga makakatulong Oo. sa Lord. Lagi lang tayo magpe-pray po, Sir Alvin. Para hindi baga mapabayaan, hindi ka pabayaan. Pag nakalimutan mo kasi si Lord, yung meron ka, unti-unti mawawala yun. Kasi yung isang beses ka lang nag-healing kay Lord, siyempre natupad niya naman. Tapos yung nagkameron ka na, hindi mo na siya naaalala. Kaya yung mawawala talaga yung ganun, sir. Talagang Hindi naman po dapat lagi talagang- tayo nasiswerte. Malas, minsan ay may pagsubok, kailangan mo lang lagpasan para makaahon ka ulit. Lagi naman po tayo may problema. Pero Lagi si Diyos naman. hindi natin bayaan. Oo. Yung ibon na sa langit, tayo hindi natin minsan nakikita na may lupad na ibon. Pero siyempre, nababa din siya matuka sa daga. Pero sino naturo? Saan siya na? Kasi layo na ikot niya layo na lupad niya Paano siya nakikita? Diba? Tinatukso lang yan ni Diyos. O sige, baba ka na doon, meron ka na pakain. Ganun yun. Kaya hindi binabayaan lang sa atin si Diyos. Sigad lang talaga ang pinaka-the best. Grabe talaga. Maraming salamat po talaga. Sa inyo din po kasi kayo po ang ginawang instrumento ni God para mabago yung buhay namin. Salamat din po ako sa inyo. Grabe din po pasalamat ko sa inyo po. Dahil po sa inyo. Pero ang unang-una
una po talaga si Papa Jesus po talaga. Siya po talaga ang lahat na itong grabe talaga, itong blessing na ito galing talaga to kay God. Sa mga tao pong mabubuting puso po na tumutulong po sa pamilya ko, maraming salamat po talaga. Grabe talaga Kuya Robin ang pasasalamat ko. Grabe Sir Alvin, di ko talaga akalain na ganito na yung buhay namin mga kapatid ko po. Sa akin po, masaya na po ako na nakikita ako mga kapatid kong dahil na po nagbubundok. Grabe talaga. Ay, oo. Mas Hindi na grabe. nagugutom. Nagugutom. Ano? Kasi nung talaga halos yung unang vlog po baga ninyo sa amin, mga pet po baga yan. Di tulad ngayon na nagkakalaman-laman na sila kasi lagi na silang nakakain ng Tsaka ang... maayos. Ang kinakasaya ko Sir Alvin, di na sila nagbubukid. Focus na po sa pag-aaral. Kaya yun po talaga, grabe po talaga. Lalo na Pasasalamat ngayon ko. na kung wala po talaga sa amin, kung hindi nyo talaga kami natulungan, baka ako, nag-aantay lang po kami na magkapera kung kailan po kami magkapera. Saka lang kung magkapera po kami na maopera na po. Tsaka sabi baga nag-iisip ka ng magpakamatay. Ha? Pag ano po, Ano lang po yun sir, yung parang nadidistress lang po baga naman. Pero ngayon hindi na. Hindi na po kasi marami na kaming Gawa pa ngayon, yan, nag-aantay isa na pa, baby. na Gawa pa yan isa pa, baby. inaisip Kuya Robin. Ang hirap ng buhay. Ang dami ko naman si Kuya Robin magang anak. dami na kaming anak ko. Ilan Grabe. na yan? Ano na yan? 4, 5. Panlima si Wala Bibi namin. Grabe. Maraming salamat po talaga sa lahat na tumulong sa amin. Maraming salamat po talaga. Kumbaga yung pangako mo kay Papa mo ay ikaw yung Oo, namatay po si Papa. Sabi ko sa sarili ko kasi alam ko naman ang ugali ni Mama. Sabi ko sa sarili ko, hindi ko papabayaan ang mga anak ko pati. Ang mga kapatid ko pa, pangako po yan. Ako po ang magtatayong ina at ama. Promise pa. Kahit wala ka na. Pero masakit po na wala na po si Papa. Pero natupad mo yung sanabi mo sa Grabe kanya. ta. Yun Hindi na ko- importante. hindi ko Nandiyan yung ka pa rin papabayaan. kahit paano. Sabi ko kay Papa, kahit na iniwan mo na kay Pa, huwag ka mag-alala. Andito naman po ako, gagabayan ko ang mga kapatid ko na hindi po baga maggala-gala. Itong pang wala ng magulang Sir Alvin na punta na lang kung saan-saan hanggang matutong magnakaw. Ganyan po baga ang mga walang magulang na di nadidisiplina ang ayos po. Kaya sabi ko, hanggat kaya ko maghanap kahit sa pagbubundok lang, ayos lang, kahit buntis ako, ayos lang yan, basta makakataguyod ko ang mga kapatid ko. Pero ngayon po, di na po ako nagbubundok. Kaya maraming salamat po talaga sa inyo na nabago yung buhay namin. Grabe talagang pagbabago Sir Alvin. Yan kasi pagtingnan ng Diyos na sinasubukan ka lang noon. Kaya na yun, pagkita ni Diyos na tinu kayo tao, mabait, mabuti, na hindi kayo mamasama sa kapwa, hindi kayo tinuturo sa bata na masama, pwede kayo tinaturuhan sa kanila, hanap kayo papanakaw dyan sa baba, di ba kuya? Kaya hindi kayo nagagawa, kaya yan, dating na ng blessing sa inyo. Sabi ko nga po sa mga kapatid ko, kung nung po kasi nagugutom kami, Sir Alvin, halos ang mga kapatid ko, nakikita ko, kahit ako gutom na, alam ko din mga kapatid ko, gutom na. Sabi ko, kung kayo nagugutom, pwede kayong humingi sa tao, wag lang kayong magnakaw. Kasi nakakahiya pong magnakaw. Hindi naman po nakakahiya kung hihingi ka sa tao. Mas maganda po yun. Sabi ko, ayos lang na maano tayo ng mga tao na nanghihingi tayo, basta wag lang tayong magnanakaw. Kasi masama po yun. Grabe talaga. Saka masama ang mga bata. Kapag ang mga bata po once na magnakaw po yan ng isang beses, patuloy na po yan. Sanaya. Masasanay po Masasanay yan. na kasi Siyempre, syempre yung ginagabayan mo sila. Oo, grabe talaga Sir Alvin. Kasi mga kawawa man po yan pag pinabayaan ko, lalo na wala pong magulang. May magulang naman po kami, kaso di naman po matino ang pag-iisip ni Mama. Kaya kawawa din po ang mga kapatid ko kung sarili ko lang po ang unahin ko. Grabe talaga. Kahit Pero po, napunta dito si mama mo. ay nagpunta po yun isang beses dito, pinakain ko nga po si Mama, tapos binigyan ko ng kape si Mama, nagkwento-kwentuhan pa kami, tapos pagka isang araw po, wala nang imik po, di na po ako pinapansin ni Mama, galit na naman po sa akin.
Pero kahit isang bisis po, di po ako nagtanim ng sama ng loob kay mama kasi magulang pa rin po natin yun. Kahit na galit ka na, mas ano na yung ugali mo ng mama mo, hindi po ako nagtanim ng sama ng loob kahit isang beses po. Tama yun, masama yun. Sama po yun magtanim ng sama ng loob sa magulang mo. Biya mo na Magulang mo pa yun. kung hintay mo na lang kung halimbawa, kung mga siya mismo tindihan, ano kuya? Kung siya mismo tindihan, pagbalik sa inyo, baga basita-basita lang, okay na yun, ano? Ayun nga ni po, sabi ko makita niya lang po baga mga anak niya na masaya na, hindi na nagbubundok ang mga anak niya, maging masaya na siya, ano po, may makakatulong sa amin. Pasalamat na lang po siya, ano, Kuya Robin. Kasi yung mga anak niya, din yan na nakikita kung saan-saan mainit na maghahanap ng food. Grabe talaga. Yung nagtataba-taba na po baga Kuya Alvin o si Puti, lalo na po iniyo o si Pandang. Grabe. Ipi na lang kulang niya, ganda niya. Malaki na itong misa, hindi na itong maliit. Maraming salamat po talaga sa lahat po na nag-sponsor po sa amin. Grabe talaga po, blessing. Kaya yan, wag yung din tinatapon, kinakanabang pa din yan. Yan yung ganyan na buhay, di ba? Tingnan nyo malaki, tapos yan, sabi nyo Ay, maliit. magagamit pa yan. Tapos iba, mga sabi, sige na, tabi na natin o tapon Ay, na natin, hindi. hindi natin kailangan Magagamit eh. pa Kasi yan. may bago na tayo eh. Di ba kuya? Pero Hindi, magagamit yan yung pa yan. mga ibig sabihan mga bago na tao pag masilang Saka sa bagong masaya, magamit. no? Yung luma tapo na. Oo. Yan na matindihan, may bagay na gagamit pa din. Hindi, Sir Kuya Ruben. Kasi yan lamesa na yan. Lahat po na bagay, kahit ano pang bagay na may bago ka na, masama na mo. Yun isa itatabi mo na parang wala ng ano kwenta. Madami pong alaala doon. Kaya dapat po isama din po yun. Tama. Kasi dyan ka nagbula. Alam mo kung saan ka. O. Kahit na may lamesa ka na, maraming salamat po. Nag-iwan sa po. Ang ganda Grabe ng talaga. mesa nyo. Maraming salamat po talaga. Ang cute pati Sir Alvin ng upuan. Ano oh? May ano pa, may foam. Grabe talaga. Ano? Yan talaga. Ano? Maraming salamat po talaga. Huwag niyo pasukan na pusa dyan. Grabe May, talaga. may ano na, may rep na. Wow! Flat screen TV na. May ano pa, may May gamit pa. turabox, may platuhan, may Dami mga na pala. pinggan. May rep Grabe na na pala. kami. May TV na kami, Kuya Ro. Grabe. Tapos may bowl na po kami. Nagpakapakalot na po dyan si Sir Alvin para po magkasian na po kami. Ano na pa ba? Oo. Ayun, oo nga, may CR na po. Kaya, grabe talaga Sir Kuya Robin. Masasalamat ko talaga po. Kasi ang mga bata po din na po sa, sa... Mas mahirap Si yan. Yan. Mas na talaga. Ayun, Ito po yung boto. Ito na lang eh. grabe talaga. Ako ate. Dagan ng tubig. Opo, kayo Kuya Robin. Lagyan ko lang po tubig. Ikaw kuya ano? Kuya Cedric. Basta. Papasalamat na po talaga ako na ganito na po yung buhay namin. Hindi na tulad talaga nung dati. Kasi yung dati talaga sir, talagang mapait po talaga. Mahirap po talaga kung sa mahirap. Talagang grabe na po talagang pagpapasalamat po namin na ganito na. Hindi na kami yung nagugutom na ano. May mga gamit na kami. Kasi itong mga gamit ito, pangarap lang po namin itong mag-asawa na ganito. Pag ako nakatrabaho ng maganda-ganda, talagang bibili po tayo ng mga gamit na ganito. Ngayon, di pa ako nakakatrabaho, may gamit na kami. Halos kompleto na. Ano? Halos kompleto na. Magkaka-CR pa, may TV na. Saan ka pa? Tapos papaano pa kami ng kontador. May ano pa ng Oo, kontador. ano na natin yung aswasin na natin yun. Halos ano na, kompleto na talaga. Grabe talaga Sir Alvin ang pasasalamat ko. Yung operation pa lang po ni Cedric Doon na pa lang sa operasyon grabe ko. na Ay, talaga. So, binayad natin na ano, taytay niya. Grabe talaga Sir Doon Alvin. pa lang. Yung palang operation niya, grabe na po Sulit talaga. na sulit na. po na. Halos yun lang po nga ang hinihingi po namin na sana kahit ito lang talaga, operasyon lang po talaga na ano makalakad para makabalik na po baga ko sa dati, makatrabaho na ulit. Ngayon, sobra-sobra na eh. Grabe talaga Ang Sir dami na. Alvin. Kaya grabe po pasasalamat po namin sa mga tumulong, lalo-lalo na sa inyo sir, kay God.
number 1 po siya. Tapos sa mga nag-i-sponsor po talaga sa amin, maraming salamat po talaga kasi kung hindi po dahil sa inyo, wala po kaming ganito na sa mga lalo na sa channel ni Sir Alvin na Lagi niyo pag po yung suportahan. Lahat lagi po. niyo po siyang susuportahan kasi marami pa po siya matutulungan na mga mahihirap. Mas mas yung nangangailangan pa sa amin, mas matutulungan mo pa po sir pag po baga. Kasi Kaya suportahan niyo po talaga ang Team Kalingap. Marami po silang natulungan. Pera po sa mga sa amin po, yung dami-dami, lalo na po si Kuya Bal. Maraming salamat po talaga sa Team Kalingap, lalo na kay Kuya Rab din. Maraming salamat din po sa Team Kalingap po, sa kay Boys po. Syempre, ang mga sponsor po, maraming salamat po talaga. Grabe Sir Alvin, di ko akalain lamesa naman po yung dala nyo. Ang cute pa. Ay, wow, may arag pa pala. Wow, may ganito pa pala. may design pa no. May design pa. Abo, talaga, grabe talaga. Yayamanin. Yayaman. Ay, pwede itong bilihan Sir Alvin ng parang cover baga may kulay-kulay para Okay din lang. magasgasan ang Bili ka na lang hindi para kita mo design. Ay, para yung maganda para Yung ano lang ba yung plato, lagayan ng plato yung parang rubber. Mayaman, panguya. Ito Sir Alvin na ng plata, Oo, yung rubber lang. Para Tapos sa ito pinupunasan lang ito kasi ito. Patungan lang. Pinupunasan yan, makintab yan. Punasan ang ngani. Para grabe talaga Sir Alvin. Hindi Mainit ko akalaon, may tukaw. Ang ganda pati Sir Alvin ng upuan. Oh, wow, may may design pa pala ng bulaklak. Oh. Grabe, oh. Grabe, may bulaklak. Grabe, ayos na ayos. Mayaman ka na this guy. Grabe Hindi ka talaga. na Itong mesa nyo, Ay, upuan na lang. ano Parang yan upuan Sir na lang. Alvin, pwede yan, upuan, pwede lagyan ng mga gamit-gamit po baga. Grabe talaga Sir Alvin, maraming salamat po talaga. Oh, suko na po yung mga bata, oh. Ang dami. Dahil nyo, Ngunyan. Kunday nagsusuko. Ito pa ang Hindi mo naubos ini o. Grabe talaga, maraming Naubos? salamat po talaga. Ay, po. Yeah, makakakan pa yan nga dyan. Makakakan pa yan. Iba pa ini. Makakakan pa ini. Gusto ko yan Maraming naubos salamat ko. po talaga. May Jollibee pa, oh. Si Sir Alvin na nagbinyag alam. Kumbaga magpasalamat tayo sa mga sponsor, viewers, na patuloy na sumusuporta sa atin. Po, talaga maraming salamat po talaga. Lagi niyo po suportahan ang pang-channel po ni Kuya Alvin. Lahat po ng Team Kalingap, lalo na po kay Kuya Bal. Grabe talaga Sir Alvin, madami na pong naibigay niyo sa amin. Grabe po ang channel ni Sir Alvin. Maraming salamat din po sa mag-sponsor po ng lamesa. Maraming salamat po. Kasi po sabay-sabay na kami at tabi-tabi na po kami ng mga bata kumain. Maraming salamat po. May Jollibee pa patindi na lang si Sir Alvin. Maraming salamat po talaga. O, paano ba yan, Ate Mary Rose? Kami ay Opo. magpapaalam muna pansamantala. Sige po, ingat po. Bye. Bye-bye mga bata. Bye-bye. Bye-bye ka mo. Ay, syempre. Sir Alvin, ingat. Sir Alvin, ingat po. Sir Alvin. Mainit. Ingat. Bye-bye. Ay mga kalingap, maraming salamat po sa panonood mga kalingap ng video natin ngayon. Update natin kina Mary Rose ngayon. So kasama po natin si Kuya Robin, hindi Hello po po. nagpaawat. Talagang gusto daw niya sumama. Gusto niyang at least kahit ano daw ang maitulong niya. Sabi ko, ano muna, pahinga muna. Pero mas lalo daw siya magkakasakit. Kaya Okay lang yan. sinama po natin si Kuya Robin. Ay mga kalingap, salamat po ulit. Salamat po ulit sa inyong panonood, sa suporta, sa mga viewers po. Maraming salamat sa mga sponsor. Salamat, shoutout po pala kay ate from America. At nagano po siya. Dinagdagan po natin yung pera niya, pambili nung sala set. Yan, 5,000 po yung pinadala niya. Tapos kay Ate Gloria din, salamat. Nagpapa-shoutout. Nagbili ng pampaburger. Yan mga kalingap. Salamat po sa inyo Worth lahat of- na suporta kay Worth Family of ni Cedric. 1,000. Yan. Salamat po. Salamat. God bless po. God bless you po. Pero bago po tayo na mapaalam, papaalam natin po si Kuya Bal Santos Matubang, saka si Ate Edna Vlog, saka si Pogi natin si Kalinga Proud. Kalingap Rap. Wag na din na po kalimutan natin lahat na Pogi Boys and si Kalingap Alvin. Opo, at si Saka si- Engineer ng Bicolano. Maraming salamat. Salamat po. God bless po mga kalingap. See you next po sa sunod nating video sa kanila. Bye po.
mga kalingap,